Hello guys. So may cover natin na sa ating tutorial na kanta is yung kantang MAPA. No? So yung kanta is maraming parts, no? May intro, may verse, refrain, chorus, tapos meron ding another version sa second verse. Tapos meron pa tayong bridge, no? And then meron pang change key sa dulo. So simulan na natin. So yung version ko is ginawan ko siya ng intro na according sa song, no? Melody ng song, yung lalo na yung letra-tara. But kinuha ko lang siya sa higher octave kasi yung sa intro nung sa original song, lower octave yun, medyo mababa ang tunog. So ginawan ko lang ng higher octave yung version ko. Ito yung intro. So, yun yung intro na ginawa ko, no? So, dalawang ulit mo yung ulitin. So, paano ba yun? So, ang melody nun is chord lang ng chorus. So, ganun yung gagamitin mo. So, katulad nito. So, ganun yung chord na gagamitin mo. So, ano yung mga chord? A, E, F sharp minor, and D9 or D sus 2, no? Pwede rin ganun. So, ngayon, ituturo ko sa inyo paano ko ginawa yung plucking or yung finger style niya. So, ganito yung plucking ng intro, yung finger style niya, no? So, first of all, itong first na string sa kanyang fifth fret. So ganyan. So sabay mo sa bass sa lower octave na A. A din naman ito. Itong nasa ano. So sabay sila. So ganito. Ayun. Sabay. Then. Ayun. So yun yung tunog niya. So second. Then open. So. Yan yung sa bandang A na chord. Next, sunod na chord is E. So kung ang mangyayari dyan, kukunin ko lang yung melody, which is isasabay ko sa bass niya, E. So lower octave na E. Yun. Tapos kukunin ko yung melody na ito. Ayun. So dito naman, E notes. So 5th fret. So ulitin ko. Yun. So pagkatapos, sabay namin natin sa F sharp minor. So F sharp minor, kukunin ko muna ito, dalawa. So yan at andaan. Second fret ng third string, tsaka kukunin mo yung bass ng F sharp minor. Yan. So mauna yan. Ayun. So katatlo to, itong katatlo 'yan siya, no? So ganyan. Yun. Pagkatapos, papasok tayo ng D. But this one is D9, no? So pwede ring D sus 2 ang iba. So biglang papasok tayo dyan from F sharp minor to D9. So ganito yung magiging melody niya. So mabilis yung transition from D9, no, to this one, no? Tapos pagkatapos ito, so yan yung last part. So ulitin ko. So kung ipi-play natin lahat, ganito mangyayari. So yan yung intro, guys, no? So dalawang beses niyong ulitin 'yan, no?
So ginawa ko lang yung melody nung intro dun sa original song, but mas mataas lang na octave yung ginamit ko. So proceed tayo ngayon ng first verse. Ang first verse is dahan-dahan lang. So ganito ang pag-play ng first verse. Okay. So yun yung paano i-play yung first verse, no? Down-down lang yung ano natin. Then, two times mo yung ulitin, no? So, utitingnan mo, meron tayong chord na A. Tapos E. Tapos F sharp minor. And then we have D9. No? Tapos, meron lang akong parang dinagdag na doon sa original na song, merong konting parang ano to, parang passing na note, no? Pwede nang optional lang yun kung gusto nyo. Pwede nyo gawin, pwede rin hindi. So ulitin natin yung paano pag-play. So yan yung whole first verse, no? So proceed tayo sa refrain. So ganito i-play ang refrain. Okay, so yung refrain is may chord na D9 or D sus2. Tapos biglang passing ka ng E papuntang F sharp minor. Tapos mabilis na chord na A, E. Tapos tambay ka ng B minor. Tapos D. So ulitin natin. So ganun yung refrain, guys, no? So madali lang. Ang mahirap lang na part doon is yung mga passing, no? So pakinggan niyo lang ng paulit-ulit yung kanta para ma-timing, magkaroon kayo ng timing sa pagpasok ng mga passing chord. Now, proceed tayo ng chorus. So ang chorus madali lang, apat lang chord, no? So ganito i-play yung chorus. Okay, so yung chorus is apat lang chord, no? So kapat mong ulitin. So kasali na yung latara-tara. So ang chord niya is madali lang, A, E, F sharp minor, tapos D9. So ganun lang, no? So dali lang yung chord, no? So apat na beses niyang ulitin. So now proceed tayo ng verse 2. So ganito i-play yung second verse. Second verse, no? Paano i-play yung second verse? So yung second verse may mga chord na mas additional compared sa verse 1. So mas marami siya. So ito yung chord na ginamit ko. So
A, tapos F sharp minor, B minor, tapos D, D sus 2 or D9. So yun ang first part ng second verse. Second part niya is F sharp minor, tapos E, tapos D sus 2, tapos B minor, third part. Matagal. Tapos F sharp minor, tapos A, and then E. So yun yung second verse. Tapos papasok ko ngayon ng refrain, tapos chorus. Then after chorus, papasok tayo ngayon ng bridge. So ganito i-play ang bridge. Play ang bridge, no? So ilan lang yung chord natin, paulit-ulit lang. So nakita nyo, meron tayong B minor, F sharp minor, tapos A. Yun yung unang part, no? Tapos yung sunod na part is balik ka naman, B minor, F sharp minor, tapos A. Pero ito may additional na E. So ganun din sa third part, B minor, F sharp minor, A. Tapos ang pinaka last is D, D9, no? Matagal-tagal yung D9. Tapos bagsak ka ng E sa tatlo. So yun yung chord ng bridge. After ng bridge, balik tayo ngayon ng chorus. Pero yung chorus niya is dahan-dahan lang, no? Na so ganun, no? Dandan lang siya. And then biglang papasok tayo ngayon ng chorus na change key. So yung change key niya is half step higher. Ibig sabihin ng half step higher sa music theory is ibig sabihin isang fret ang taas kung itatransfer mo siya sa gitara. Ibig sabihin, kung A yun, syempre ang magiging half step higher niya is B flat, no? Kasi ang whole step dalawang fret yan, yun sa whole step, pero half lang tayo. So magiging ang chord niya ngayon is half step higher mo lang lahat ng chord ng chorus. So A magiging B flat, ang E magiging F, no, ang F sharp minor magiging G minor, tapos ang D magiging E flat. Okay, so ulitin ko paano i-play, no? Then so ang outro ng kanta is simple lang. Ito yung mayayari: B flat, tapos F, tapos konting kunin lang itong notes na to, tapos balik ka ngayon ng ending na B flat. Okay, so yun yung outro. So yun yung kantang MAPA ng bandang SB19, na meron din silang collab ng Ben and Ben. So see you again, guys, sa next tutorial natin, no? Request lang kayo or comment sa ating comment box. Then see you again. Bye-bye.